nga pala si Verse 8 guys. Tuturo ko sa'yo or sa inyo kung paano gawin to ngayong araw na to. Ang pinakita ko sa inyo kanina yung ulti recall. Okay. So, yung iba kasi parang nalilito paano ba gawin yun? Parang di naman nata talaga posible yun. Parang sobrang bagal na kamay ko para magawa yun. Pero hindi guys. Okay. So, ganito na yan. Okay. So, papakita ko lang sa inyo yung concept syempre. So, first muna kayo syempre. Then, syempre papalundagin nyo. And then, sipa. Then, sorry. Sumabog na agad. Sobrang hapdi na pala natin. Babawasan natin ang item. Okay. Ulit tayo ulit. Sorry akin. Okay, sorry akin. Okay, bash nyo na. Okay, yung mga magaling. Okay. So, lagay tayo dito na. Yan. Yan, kung papansin nyo. Then first, then ulti, recall. Hindi ko pa kaya emoji. Pero, pagka ulti kasi guys, kung papansin nyo, wait lang. Lagay tayo dito na, normal ba. Kung papansin, pag nag-ulti tayo, ayun o, umiikot pa siya. So, may timer pa. Okay, may timer pa. So, ibig sabihin, kapag may timer pa yun, may time pa tayo mag-recall, mag-emoji, and so on and so forth. Okay? Ayun. So, hindi pa siya talaga yung pagka-ulti. Ngayari, ito, click natin yung second skill. Wala nang timer. So, meron pang timer para makapag-freestyle, which is sobrang aesthetically pleasing. Okay? So, gawin natin ulit. So, mapapansin nyo, pag sinipa natin siya, may timer pa, recall. Kaso, kailangan timingan nyo mismo. Okay? So, ganun lang guys. Sobrang basic lang talaga nun. So, mga 1 second lang ata yung timer na yun. So, dapat sulitin nyo na kagad. So, medyo, hindi mo kailangan ang ultra fasan talaga kapag nag-recall na kayong ganyan. Or nag-emoji pa kayo. Pero hindi naman kayo mag-emoji. Recall lang. Pwede pa. Okay. So, pwede pa. So, ayun guys. Sana gustuhan nyo hanggang sa muli ako servers guys. So, yun ang ating ulti recall. Ulti combo tutorial.